What's up mga ka-BC? So ngayong araw guys, magre-reaction video tayo dun sa episode 178 ni Harabas mga ka-BC. So yung episode na yun pala mga ka-BC, yun yung pinaka the best na napanood nating video, no? So kasi pag nakikita mo to mga ka-BC, aabot na ito ngayon guys ng 6 million views mga ka-BC. So yun talaga yung napakalupit na video na nagawa ni Sir Jeff ang Harabas channel mga kabisi. So kung bago ka pa lang mga kabisi sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and i-hit yung notification bell mga kabisi para updated kayo sa aking susunod na mga videos mga kabisi. So ngayon guys, dako na tayo doon sa mga huli nila sa palaisdaan kung saan yun yung pinaka the best catch na nagawa ng buong Harabas mga kabisi. So ito na guys, panoorin natin. So ayan guys, so sa episode na to mga kabisi, manghuhuli pala sila ng maninimot sila ng natitirang isda dun sa palisdaan sa tatay ni Nardong Putik mga kabisi. So makikita nyo dyan, masaya silang nangingisda, nanguhuli ng mga isda mga kabisi. So ayan, makikita mo po sila. Tapos ayan, makikita mo rin si Dalaman nagpalipad ng kanyang dala mga kabisi. Yan yung huli nila mga kabisi, mga ipon. Ayan, tawag dyan. Ang saya nilang nangingisda mga kabisi. So meron silang ayan mga kabisi, ang lalaki. Ang lalaki ng mga sugpo mga kabisi. And then may huli din silang mga crab mga kabisi. Ayan, nakikita po natin. Ang lalaki ng mga crab dyan mga kabisi, kung makikita nyo. So din sa bandang huli, ayan, maipon na yan, mga sugpo mga kabisi, ang dami. Sobra. Sarap niyan. Then meron din silang mga bangos, ang lalaki ng mga bangos nila mga kabisi. So sarap niyan, ang daming luto na pwede gawin dyan mga kabisi. So kung dito yan sa Maynila, mamahal niyan. Grabe, sarap. So ayan, mga sugpo, lalaki ng mga sugpo nila mga kabisi. Yan, si Nardong Putik yan eh. So yan naman guys, mga tilapia naman yan na huli. Tsaka yan ay mga alimango. So 'di ba guys, ang laki, ang sasarap ng mga huli nila dito. Sobra. So siguro naging viral yung videos na to dahil diyan sa mga huli na yan. So yung buong video pala nito mga kabisi, pwede nyo panoorin sa Harabas channel sa kanyang 178 episode mga kabisi. So makikita nyo yung lahat, yung mga huling yan nandun. So yan guys. So yan guys, yung masasabi ko lang talaga sa video na to, no? So magaling yung huli nila dito, kaya hindi nakakapagtaka na aabot ng 6 million views. Kasi kung makikita mo, alam nyo naman yung mga Pilipino mahilig sa seafoods. So pag nakita nila yung ganyan, panunuorin agad talaga nila. So ayan guys, sa Harabas team, thank you kasi naging kasangkapan kayo para yung mga katulad namin na na-inspire sa papanood ng mga videos nyo. So salamat Sir Jack. So yun guys, so hanggang dito na lang ulit tayo. So abangan nyo na lang ulit ang susunod nating upload, susunod nating video mga kabisi. So hanggang sa muli mga kabisi, ito ulit ang inyong code kabisi na nagsasabi, be happy. Bye-bye. God bless everyone. Happy weekend. Bye-bye. Thank you. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.